Pinahawig ni Pangulong Bongbong Marcos ang termino ni PNP Chief Police General Romel Valdez. Sa utos ng Pangulo, hanggang Hunyo mananatili sa pwesto si Marcos o lampas sa araw ng eleksyon. Nagpasalamat naman si Marcos sa Pangulo, sinabing ang nandiyan ang mapayapa, mapagkakatiwalaan, matas at tapat na eleksyon. Balik-balita pa rin Huwebes, 58% ng mga Pilipino nagsabing hindi sapat ang hakbang na ginagawa ng administrasyon kontra inflation. 16% naman ang nagsabing sapat, habang 19% ang nagsabing hindi sapat pero hindi rin kulang. 7% naman ang nagsabing hindi sapat ang kanilang kaalaman para magbigay ng opinyon. Batayan sa pre-election survey ng Social Better Stations na kinomisyon ng Strat-based consultancy nitong Enero, kung saan 1,800 registered voters sa buong bansa ang tinanong. Double B, balita at yan ang mga malalaking balita nitong nakalipas na mga araw. Double B, balita. Oras alas 7:29 na po ng umaga. Magbabalik po kami matapos ang ilang paalala. Ay, radyo na. Labanan ng fake news. Dapat, totoo. Dapat, totoo. Tapang ni Elon. Sali lang na sali. Gusto dyan sa Tatauri eh. Hindi ko iniisip na gusto niya. Tsaka, sali eh. Sali na, sabi ng teacher, opo. Walang kabuga, mag-opo. Sabi daw ng advisor ko, Nakakatawa yung bata. kapag, Ella, galingan mo ha. Pag di ka nanalo, hindi kita i-Jollibee. Sabi ng teacher, yung laging kasama? Hindi, yung advisor niya ngayon. Yun ang kumausap sa kanya na yun na ilalaban. Gawa ni Sali. Oo, yung komento. Hindi, andyan si Sali. Walo. Ay, sayang. Si Mame, hindi kasi namahan ni Mame. Mahinang nila lang si Mame. Takot si Baby doon, tsaka yung ano, si... Pwede na may sama si Baby doon eh. Tsaka bawal di, dapat isang nanay lang. Wala naman si Lola, hindi naman kayo papasok ah. Sa Lorenzo tayo na. Sa mga bansa sa loob ng Schengen area, ipinaliwanag ng kagawaran na mas naging mahigpit ang nabanggit na mga bansa sa mga cross-border trace surveillance. At nagdagdag ng mga polis, pati na rin ang paggamit ng face recognition technology. Bukod sa mga bansa sa Schengen area, nagpatupad din ang katulad na patakaran ng mga bansa na may border o hangganan sa Switzerland. Ito ang super balita sa umaga. Sana si Luga, sinama. Pilipinas may abiso sa mga Pilipino sa malamig na panahon at snow sa South Korea. Alden Cruz, magandang umaga. Go ahead. Doon naman yata si Ona. Oo nga, tulog. Lima na dyan. na mag-ingat habang ang Korea ay patuloy na makararanas na matinding malamig na panahon at pag-ulan ng niebe o snow hanggang sa mga susunod na araw. Ayon sa local weather report, inaasahan ang mabilis na pagbaba ng temperatura na may kasamang malakas na pag-ulan ng niebe at malakas na hangin na makaka-apekto sa ilang rehiyon, kabilang ang Seoul at mga nakapaligid na lalawigan. Pinapaalalahanan ay bata lahat na manatiling nakasubaybay sa mga opisyal na update ng panahon mula sa Korea Meteorological Administration at mga lokal na otoridad. Aking kapapuyo, Mount Cruz.
Malinis pa. Mamaya yan. Dumi na oh, no? Dominican ba yan? Ang dami nakaparado. O Enchanted. Dami oh. Enrollment. Ay, ano, langa ba to? Lamok. Tignan mo, palabasin mo. O, sa'yo eh. Ganun yung malak. Palabasin mo, tapoy mo. Ewan, nasa wala na. Hindi pa sa ngayon nakabili kasi masamalang alang pagdating ng February 14. Inaasahan ang magmahal ang presyo ng mga bulaklak na General Santos Indiama papalapit na ika-14 na Pebrero araw ng puso. Ayon sa mga nagtitinda, normal pa ang presyo ng mga bulaklak hanggang bukas. Pero sa Lunes, mag-uumpisa ng manok ang paggalaw ng mga presyo nito. Si Eno, tuwan-tuwa. Laging libre pa masahe sa Tatauri, no? Yan yung prutas, gulay. Yung gulay, yung taas. Yung broccoli. Mami. Oo. Ayun, yun sabi kong prutas. Bumili ka oh. Balik mo. Ayun oh, dami oh. Yun niya. Ito ba yan? Ah, nawala na yung guard. Akin na yung bag. Kaya pagbalik mo, paano? Kukunin. Hindi, doon. Bayad ka na lang. Bonsayon. Thank you. Maliban dito, binigyan din ni Garcia na lahat ng ginastos ng isang kandidato ay bubusisihin ng komisyon. Dapat umanong makita sa Statement of Contribution and Expenditure Rules. Okay lang ba yun, Ma'am Sayon? Alam nila lalabas lang. Kaya lang, pagbalik mo, Oh, magbibigay kang 20. ito ko magbibigay. Papasok lang ito. Para sa mga namimihik at nagbebenta ng boto, ipinauubaya nila sa mga otoridad na pagsasagawa ng pag-aresto kahit walang mandamiento de aresto sa sandaling pag-atuma ng kanto. Oh, ikaw yan oh. Ibahik. Pangit na yung sa Ayan oh, dyan tayo nagpakarwas oh. Yan no. Ayan oh. Nakakarating ka rito sa Ibay. Yun yun sa kabila. Malapit pa. Pero nung punta kami ng sayo, Malapit pa. Ayan oh, daming tindahan oh. Stata na rin oh. Tuyo ang dighay. Cellphone mo, may load ka pa. May load ako ito. Ila, may load din. Yun ikaw oh. Diba? Chips. Oh, sarap oh. Ano yun? Busog eh. Kung ako hindi busog. Bili ako dito pagkain. Busog eh. Ano, ang daming isda oh. Lakanin. dami na mga Ayun oh. Mas masarap pa nga daw dito eh. Kesa sa complex eh. Darling, minsan dyan nga tayo mamalengke. Ang dami oh. Kita mo?
Sabi ng kasamahan ko, sabi niya, mas madami pa mabibili sa Sanlo kaysa sa Complex. Complex, wala na eh. Kaso, ayoko lang, may boneless dyan. Hindi pala ako nakapagkape. Ay, kasi yung hagin mo makananay mo. Kapag Pinalay. 7-Eleven. Yung Filipino teacher, ay yung Filipino. Si Ila, sabi mo, English si Ila. Kung ano, classmate pala ni Aileen. Ikaw na. Mga kapuso, kayo po ba ay nakakaranas ng sintomas Tao, alam mo, may sakyan ay pag gumilid, no? Parang merkado dun eh. February 7 ba ngayon? 8 ano? Alamin nga natin kung ano nga bang meron. Kaya nasa linya po si Dr. Ronjin Solante, isang infectious disease expert. Magandang umaga po. Saan yung school dyan, mami? Saan ka kayo bababa doon sa dulo? Ha? Pwede na sa dulo? Kaya mo na doon? Oh, ang dami utas, oh. Iba, iba dito. Ang bilang ng mga may mga flu-like symptoms o trangkaso sa ngayon na nasa inyo pong obserbasyon dito sa ating bansa. Mga dinadala sa ospital, doktor. Go ahead. Yes, sa ngayon, no, marami pa rin, pero hindi kagaya nung November, December, na talagang mas mataas yung mga napupunta sa hospital. Ito consultation na may lagnat, may upo, and ito yung tinatawag natin na influenza. Bayad nga, yun o, tinignan ko, nagbayad yung mama. And most of the ways are Mami, most of virus like nagbayad yung mama. Tawag sa'yo eh. ganitong O eh, anong gagawin natin? Magbabayad. Hanggang sa dulo nito, mami? Sure ka? Kaya mo na yun? Hindi ko alam ang dita, ah. Alam mo? Yan na yun, paglabas mo dito. Nasa may kanan siya. Para sana may buwelta na lang ako na ganun. Sa tingin mo. Pag lumabas kasi ako, mahihirapan akong pumasok uli rito. Bakit ka mahirap? Ay, ganun lang naman yun. Pwede ka naman mag-ano. Ano, daming kainan. Ibig sabihin, pag sumampa ako ng kalsadang pakanan, o paano na ako iikot doon? Pwede ka naman umikot ka. Hindi, ang pasukan, di ba, may ano yun? Kaya tinatanong ko kung hindi na ako lalabas. Para Pwede pwede naman. Igilid mo lang doon sa dulo. Mm. Kasi yung lugasin po, baka hindi po alam na marami na dapat po yan taon-taon. No? Hindi po yung isang beses lang, di ba? Sa kaldero. Tumumugos nila, Paris. Ang dami, no? Dahil pagkakainan dito, no? San Lorenzo, no? Naulan. Hello? Tingnan mo, baka malayo yung lalakarin mo. Alam mo ba yung ditas? Ayan lang.
Chat mo ako kung safe ka na ha. Okay, so yung nangyayari po ngayon, Tatambay muna ako sa Mansayan. marami daw yata na mga kaso at maraming Ayan o. Saan kita itatabi dyan? mangyayari rin sa Pilipinas. Darling. Doon sa dulo pa? Sige, sige. Parang gumano na lang ako. Ano yung 500 ko di? Yung kay Boy Toyo. Oo. Binigyan ko pera yun. Bakit? 200. Ano lang ito? Baka magjakot yun. O, saan ako? Dito na lang sa pinakadulo? Paano ka magbabako? Dito. Ayoko sumampa eh. Yun lang naman ang baba. Wait lang. Kabisado na. Kiss. Asan nandita? Ayan. Elemento. Ingat.